Ayan po mga ka-Doms Bierso TV, may panibago na naman tayong tutorial na gagawin. Ito po ay magre-repair ako ng washing machine. Ang brand niya po ay Panasonic Aquamax Plus. Ayan, 7.5 kg. So ang sabi po ng nagpapagawa nito, hindi na raw po gumagana yung spin dryer niya. So yung washing niya gumagana, pero yung problema lang ay spin dryer. So titingnan natin, kailangan natin i-check. So ayan po mga ka-Doms Bierso TV, bago ko ito ibubuksan, kuhaan ko muna ng continuity yung kanyang plug cord para sigurado lang natin na walang putol yung wire nito. So ayan, pasensya nyo na yung kuko ko dahil napakarumi. Ganyan talaga pag mga mekaniko, technician. So i-on ko yung switch sa washing. So ayan, na-on na. Ibig sabihin umandar yung ating tester, nagkaroon siya ng continuity, gumagana talaga yung washing niya. Ayan pumipitik yung reverse forward. Ayan, makikita natin sa tester, pumapalo yung reverse at saka forward kasi timer siya, nag-automatic. Ayan. Ayun. So okay siya dito sa sa washing. Tama yung sinabi nung nagpapagawa, okay yung kanyang washing. So sa timer ay sa naman sa spin dryer, i-on ko yung timer niya, ito. So ayan, gumana din yung ating tester, ayan, gumana din. So ibig sabihin po, okay yung timer niya, yung switch, yung timer switch okay kasi gumana sa ating tester. So ngayon, dahil hindi gumagana yung sa spin dry niya, titingnan ko kung nag-open yung fuse or yung capacitor, may diferensya o sa wiring lang. So makikita ko yan pagka binuksan ko yung likod. So ayan. So ayan po, kailangan natin na buksan itong cover sa likod para makita natin yung kanyang drive motor sa loob at saka mga wiring. Ayun. Ayan. Ayan. Ayan, bukas na. Ayun. So ito po yung kanyang motor sa spin dryer ito. Naku, pagpasensyahan nyo na, maingay yung aking ibon, baka nagugutom na yan. So ito po, ayun, napakatigas ito, tigas, hindi na ikot. So ibig sabihin po, stock up yan na spin dry motor na yan, stock up yung kanyang kaya hindi na ikot siguro, kaya hindi na gana kasi gumagana naman yung switch niya. Tapos itong matigas. Ayan, so lalagyan siya natin ng lubricant oil kasi gumagana naman pagdating natin sa tester, okay naman. So wala naman siyang nakikita akong sunog na mga wiring dito or nagkaroon ng leak, wala naman, okay naman yung kanyang motor. So titingnan natin yung loob ng spin dryer, ito yung compartment, check natin kung talagang matigas. Ayun, sobrang tigas nga, hindi maikot tigas, hindi maikot-ikot. So ibig sabihin stock up talaga siya. So ayan, lalagyan siya natin ng pang palubricant. Ang hirap ikutin, tigas.
Yun. So, lagyan na natin mga ka-Doms Birso TV. Ayan mga ka-Doms Birso TV, lalagyan po natin ito ng lubricant oil. Ito gagamitin ko. Ginagamit ito to sa all purpose to, kahit sa mga kuan, pwede sa mga makina na tahian. Ayan. Kumuha ako ng bulak at saka walis tingting. Linagay ko yung dulo doon para pasok natin dito sa may shafting niya. Ayan, oh. Papasok doon. Kasi mahirap pasukan. Ayan, nalagyan na natin ng lubricant oil. So, itatry na natin na i-plug. Subukan natin kung umubra ba yung ginawa natin dyan. So, ayan po. Pwede natin itong lagyan nyo. Pagka matigas pa rin ang shafting nya, lagyan ulit natin dito ng lubricant oil sa pinaka-shafting ng compartment ng spin dryer. Kasi hindi lang dito sa motor yung pinaka bushing nya, pati dito lalagyan din natin para mas gumaan yung ikot. Ayan mga ka-Doms Birso TV, tapos na yung ating ginawang washing machine sa spin dryer. So wala tayong pinalitan na parts, stock up ang nangyari. So ganun lang po, pagka may ma-encounter kayong ganito, wag nyo munang papalitan ng motor, kasi ang iba sasabihin motor na kagad ang problema. So kailangan nating i-analyze maigi kung ano talaga yung dahilan kung bakit siya huminto. So ayun, nakuha natin lubricant oil sa mga shafting. So ayun, testing tayo. So ayan yung timer natin mga ka-Doms Birso TV. Ayan, nakauna. So titingnan natin mo. Nanginginig na, mandar na. Ayan na. Lakas na ng ikot. Ayan na. Ganun lang po ka. Tingnan natin dito sa loob. Saan natin to? Ayan. Ayan. Ayos na. Dating gumagana to, pero try pa rin natin. Ayan. So, kitang-kita na yung ebidensya mga ka-Doms Birso TV. Ayan, automatic reverse. Ayan, reverse na siya. So sana nagustuhan nyo itong video ko. Pag nagustuhan nyo po ito mga ka-Doms Birso TV, pwede nyo i-subscribe ang aking YouTube channel para updated po kayo sa mga aking ilalabas na mga video pa. So ayun, maraming salamat and God bless.